So, what's up mga idol? Andito na naman tayo sa Bineri Dagupan by Carmack. Siyempre pa, latest model release nila dito ang Cruisim 400 maxi scooter, pang city driving natin or pang highway touring natin. Napakaganda nito mga idol. Sobrang komportable ng upuan niya, no? Kapal ng foam. And one more thing, dito po sa ating model na to, pag nakasalistan yan, hindi na natin siya magagalaw. So perfect to pag mga nagpa-park tayo sa mga steep na lugar, especially pag medyo mataas yung lugar natin. So pag nakasalistan na yan, meron na rin siyang park brake lock. So kahit anong gawin mong usog dyan, ayan, oh. Grabe, oh. Talagang hindi siya gagalaw. So another safety features natin para sa motor na to. And ang kagandahan dito sa ating maxi scooter na to, yan din po ay equipped ng Bosch dual channel ABS and meron na rin siyang traction control system for safety and full LED ang mga ilaw natin dito. Ayan, no? Ang haba ng daytime running light niya and naka-projector lamp na rin ito. Plus yung ating disc brake, yan. Meron na rin tong ABS, Bosch pa yung kanyang brand, and naka full-colored LCD display na to, 7-inch na, ang laki, para na siyang iPad, no? And naka-keyless system na rin ito. Ang kagandahan din dito sa ating model na to, pwede mo na lang buksan yung ating pinaka-USB charger sa isang pindot mo rin sa ating key fob. Yan, ang galing. So guys, meron tayong dalawang bulsa sa harapan. Ito, pwede nating ilagay yung mga small things natin dito. And pagdating naman sa kanyang compartment, napakalaki. Grabe, kasya po ang dalawang helmet dito. Isang half face pinaka-front and full face sa pinaka-likuran. Meron na rin siyang ilaw. Kaya talagang makikita natin kahit gabi tayo naglalagay ng ating mga gamit. So ito po ang latest model from here, Bineli Dagupan, under Carmack. Pwede po kayong magpa-reserve dito at pwede natin kayong i-assist din. Mag-PM lang kayo sa ating Facebook page, Boyd Salabaria. Pwede natin pa-deliver sa inyo ang inyong unit kahit saan man kayong lugar nakatira mga idol. So yan po. Ang ganda nito. Cruisim 400 mga idol. Talagang mag-i-enjoy ka sa inyong mga long rides. Expressway legal to. At ito po ay pwede natin ipasok sa lahat ng expressway na meron sa Pilipinas. At para naman sa ating presyo, ang kanyang cash payment, 369,000 pesos. Add lang kayo ng 3 years LTO. Financing naman, all-in down payment, 99,000 pesos.